Matapos maging Great Khan ni Kublai Khan sa Mongol Empire noong 1264, tinuloy niya ang pagsakop sa buong China na sinimulan ng kanyang lolo na si Genghis Khan, at napabagsak niya ang Song Dynasty at tuluyan na niyang isinailalim sa Mongol Empire ang China. At dahil dito naniniwala ang mga Mongols na ang mundo ay para talaga sa kanila, kaya nagka-interes silang sakupin din ang bansang Japan. Ito ang kwento ng pananakop ni Kublai Khan sa Japan, labanan ng mga Mongols at samurai. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Noong 1220, ang Korea ay nasa unstable na sitwasyon dahil sa political anarchy at Mongol invasion, at tuluyan na ngang nasakop ang buong Korea ng mga Mongols noong 1259. At dahil sa mga piratang Hapon na sumasalakay sa baybayin ng Korea, napukaw ang atensyon ni Kublai Khan sa bansang Japan. Habang ang mga Hapon naman ay patuloy na nakikipagkalakal sa mortal na kaaway ni Kublai, ang Song Dynasty sa south ng China. At noong 1266, nagpadala si Kublai Khan ng envoy sa Japan at inimbitahan niya ang mga Hapon na magbigay ng tribute o tributo sa kanya, at ang sulat na ito ay naka-address sa Emperor ng Japan. Pero sa mga panahong ito, ang Emperor ng Japan ay isang figurehead lamang. Ang totoong nagpapatakbo ng bansa ay ang Shogun. At matapos mamatay ang pinakaunang Shogun, ang kapangyarihan nito ay ipinasa sa kanyang regent, ang Shiken, isang posisyon sa Japan na kontrolado ng Hojo clan. Kaya ang envoy ni Kublai ay hindi pinansin. Pero patuloy pa rin si Kublai sa pagpapadala ng kanyang mga envoy, at patuloy rin itong hindi pinapansin sa Japan. Kaya nainis na si Kublai dahil sa pambabastos ang ginawa ng mga Hapon sa kanya, lalo na siya ang pinakamakapangyarihang tao sa mundo noong panahong yon. Nagsimulang maghanda ang mga Mongol sa invasion ng Japan noong 1286, pero wala silang experience sa naval warfare, kaya inasa nilang lahat ng ito sa mga Korean sailors at sa mga barko nila. At nagsupply din ang mga Korean sa mga Mongols ng probisyon na nagdulot ng saglit na rebellion sa Korea. At dahil dito, napag-alaman agad ng mga Hapon na naghahanda na ang mga Mongol sa kanilang pagsakop sa Japan. At ang bagong Shiken na si Hojo Tokimune nagsimula ring maghanda. Maraming samurai ang ipinadala sa Kyushu dahil alam nilang dito maglalanding ang mga Mongols. Habang si Kublai naman ay merong 15,000 Mongol warriors at 6,000 Korean soldiers, 7,000 Korean sailors at 300 warships. At ito ang pinakaunang paglalayag ng mga Mongol sa dagat. Umalis ang fleet ni Kublai sa Korea noong autumn ng 1274 at naglanding sa maliit na isla ng Tsushima at Iki. Sumurrender agad ang mga Hapon na nakatira sa isla na malayo sa mainland Japan. Umalis sa mga Mongol sa Tsushima at Iki na may kasama mga bihag na ipinako sa harapan ng kanilang mga barko para ipakita sa mga Hapon ang kanilang pagkabrutal. At narating nila ang Hakata Bay sa Kyushu. Pinaulanan agad ng pana ng mga Hapon ang mga mananakop, at nagsimula na rin tumugtog ang mga drums at gong ng mga Mongols para sa kanilang pag-atake. At nagkagulo naman sa side ng mga Hapon dahil ang mga kabayo nito ay di sanay sa mga tunog ng mga Mongols, kaya nagsimulang bumagsak ang depensa ng mga samurai. Kaya bumaba sila sa kanilang mga kabayo at nakipaglabanan ng hand-to-hand combat gamit ang kanilang mga katana swords, pero gumamit ng bomba ang mga Mongols. Pero hindi na-maintain ng mga Mongols ang kanilang posisyon dahil sa sobrang tapang ng mga samurai sa labanan, at nagsimula itong umatras, kaya pinaulanan agad ng mga samurai ng mga pana ang mga ito habang umaatras pabalik sa baybayin. At ang general ng mga Mongols na Chinese na si Fu Shang ay tinamaan sa lieg
at nakuha ng mga samurai ang kabayo nito. At nang makita ito ng mga sundalong Koreans at Mongols, umatras na ang mga ito pabalik sa kanilang mga barko at naglayag palayo sa Hakata Bay. At biglang bumagyo ng napakalakas. Karamihan ng mga barko ng mga Mongols ay lumubog sa dagat. Nakita ito ng mga Hapon at nagpalakas ng kanilang loob na hindi sila pinabayaan ng kanilang Panginoon. At noong 1275, pinugutan ng ulo ng mga Hapon ang ipinadalang envoy ni Kublai sa Japan. Isang patunay na hindi basta-basta susurrender ang mga Hapon sa mga Mongols. At noong 1279, tuluyan ng bumagsak ang Song Dynasty sa mga Mongols at hawak na ni Kublai Khan ang buong China, kaya ginamit niya kaagad ito laban sa mga Hapon. Habang sa Japan, si Hojo Tokimune ay naghanda rin, pinalawak niya ang seawall sa Hakata Bay ng 20 kilometers at pinarami ang depensa. 1281, handa nang sumalakay muli si Kublai Khan at sa panahong ito, maraming sundalo na ang kanyang ipinadala, 100,000 men. Hinati ito sa dalawang invasion fleet. Ang 40,000 ay binubuo ng mga Mongols, Jurchen at Northern Chinese at Korean troops sakay sa 900 na mga barko. At ang 60,000 naman ay galing sa Southern China na dating under ng Song Dynasty sakay sa 3,500 na barko na nagdesisyon sila na maglayag sa panahon ng tagsibol para maiwasan ang panahon ng bagyo. Pero biglang nagkasakit ang general na may hawak ng 60,000 men na sundalo. Ang pagkaing probisyon ay nasira dahil sa mainit na klima ng Southern China. Pero nagsimula ng maglayag ang Northern Fleet galing sa Korea ng mga Mongols at narating ang isla ng Iki noong June 1281. At makalipas ang 2 linggo, dumiretso ang mga Mongols sa Kyushu at nagsimula agad ang labanan. Pero sa panahong ito, nakahanda na ang mga Hapon kaya hindi maka-advance ang mga Mongols sa seawall. At noong July, dumating ang Southern Fleet ng mga Mongol sa bahaging timog ng Kyushu. Pero lahat ng mga sundalo sa Southern Fleet ni Kublai ay mga Chinese, walang disiplina sa labanan at walang experience sa pananakop at higit sa lahat, walang interes na manakop at ibuwis ang kanilang buhay para sa isang banyagang master. Kaya madali itong minasaker ng mga samurai. At ang karamihan ay bumalik sa kanilang mga barko. At isang gabi, ipinadala ng mga Hapon ng kanilang mga ninja sakay ang mga maliliit na barko at inakyat ang mga malalaking barko ng mga Chinese at pinagmamasaker ang mga sakay nito sa loob. Maraming sundalo ni Kublai Khan ang napatay sa mga ataking ito ng mga Hapon. Mas pinalala pa nito ang sitwasyon nang kumalat ang balita na mayroong sundalo ang mga Hapon na bigla na lang sumusulpot sa dilim at pumapatay ng walang pasabi at bigla ding nawawala. Nagbigay ito ng sobrang takot sa mga sundalo ni Kublai. At noong August 15, 1281, isang napakalakas na bagyo ang dumating sa Kyushu at nagulat silang lahat, pati ang mga Hapon, dahil sa maagang pagdating nito na hindi pa panahon ng bagyo. Dahil dito na-trap ang Chinese fleet sa bagyo sa baybayin ng Kyushu. Nakatakas naman sa bagyo ang iba pang mga Koreans dahil sanay ito sa paglalayag. Lahat ng Southern Fleet ni Kublai sira sa bagyo at kalahati ng Northern Fleet ay nawasak ng bagyo. Ito ang pinakaunang pagkatalo ng mga Mongol sa giyera at lahat ng survivors na naiwan sa Japan ay pinatay ng mga Hapon. Galit na galit si Kublai sa balitang ito. Ang kanilang Mongol invincibility ay sinira ng mga Hapon at dahil dito bumagsak ang ekonomiya ng mga Mongols na ginastos ni Kublai Khan sa invasion sa Japan. Namatay pa ang paboritong asawa ni Kublai na si Chabi.
at namatay rin ang kanyang anak at heir na si Jingnam noong 1286. Kaya naging malungkutin na si Kublai at naging mapag-isa, naging alcoholic at sobrang lakas kumain. Nag-order pa rin ito ng pangatlong invasion sa Japan pero hindi na ito natuloy. Kaya inutos niya na sakupin ang bansang Vietnam, Burma at Java, pero ito'y para sa ibang video. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abisat TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.